Ito na guys, so viral guys. Lato-lato boy. Nasa ba sa iba't ibang pamilya sa galingan mo. ang mahigit 200 Ilang buwan na, grabe ng baboy at Viral, lato-lato boy. Inspection Services Grabe, ang o galing, NNIS Calabarzon. Bukod sa mishandle ng karne, wala rin daw kaukulang dokumento. Yan ang lato-lato boy. Sa Taytay sa Rizal naman, kinupit sa mga mishandle na karne na nakalagay umano sa maruming saeg ng mga palengke. Galingan mo, Toy. Sumamaungraw ang mga ito sa lupa. Paalala ng NMIS, maging mapanuri sa binibili o sa binibili sa mga pamilyan dahil mapanganib sa kalusugan ang mga mishandle na karne. Ang mga binibenta frozen meat ay dapat nakalagay daw sa freezer na nasa negative 18 degrees Celsius ang temperatura. DTS member Sugar